bandingan. Yung kaya bandingan, inyong ginyuran. Afik Ramadan, kasagutan ng Ramadan, sa mga kapumanian ay makabatalon sa mga syurutian. Na aya ito nga dito siya na kaya mapatan ng uling maduli, dito uling. Na aya inyo ginyuran na oras na 10 ang 5 minutos. Na kung naman ang maranami, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, isa miyami sa giyan na 10 ang 5 minutos. Napanginta ko Allah subhanahu wa ta'ala kami natin. Amin. أحمدك اللهم حمدا من أخلص النية لوجهك الكريم وأشكرك شكر نعمتك وابتغاء مرضاتك الأمين لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لك الحكم وإليك ترجع الأمور اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء وبعد ما بنسك الله سبحانه وتعالى Ngayon kaya kalilimod tanong na kalilimudaya masisinganin tanong na giyang tutuwa kapukaw kung mga init yung aparatiyatan o mapapadalam sang kaya ang mga kusutan. Kaya matang benar na giyang tutuwa nuksakan may pagbubayang kagiyo na miyara ta ginawa kan sang tutuwa miya kapira niyan rakan miyo kagiyang tutuwa pananangkan ay tinugi yan rakan na ayaw buat kisah kita kan salamat. Salamat. Kagi pun sa kutua palis ya kan susunod. Ako kita na kan. Naigira man tua dia ko di pero si ko kalilimod. Naigira ad na miler na pun mo sa panganang kanapun ako. Kadiya ki o kama nasusakan nun na sualim, su ustad, at yung mamakinaging tanong na makapantag sa giyang kuto kapagala ko paratiya, makapantag sa giyang kuto akala ko Allah, makapantag sa giyang kuto ano nga na mauri, makapantag sa giyang kuto kapamagitong ako ginawa. Kagdam tanong mga daya giyang kuto wasyat, sang kuto mga pusutan ang tawa kas wasyat na pilambas ko mga tangilatan mo sabab sang kuto panganang ka narongkon mabibisi. Adun mga dahil nilay tanong ang iyang usiyat adimaat orian niya na limangan ka ng mga tao akatawan tan maswalungan adimaat na ginan imiyak kalala akap kalimulimod o mga muslim ko man pito buwi aginan imiyak kalala akalilimod apupukaw no nagyang kuto ang mga paratiyatan o gyang kuto akalak tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala naman ang panuto nakalilimod ito, ano nga ito, adi maat, inisa parang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ubang kakon sa si fulan, adi mangusiat si fulan. Ubang kakraya si fulan, adi mangusiat si fulan. Nasuhik masagyang kuto, ano nga adi maat, aan mapukaw sa mga ito, aparatiyatan no sang kay apusutan no. Inawidan tanu sagyang kay akalilimod tanu na datanu mapakatan to. Prilay ako niya. Ino ako dikan lagi ko ibnu gerak na loksak mo to prilay mo matang wala prilay mo ikra ta ginawa kagi aya palisiya kan atama masagina ni palisiya kan aan na bubungusiyat na da apply no nakan da palamad nakan apanganan kan katumo na kan aya kan mapumamakin agyan ko to pure ay ni sumakan sa saya innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana mata na sutito miya marateya sa mga tao aad na parateya sang kuto mga puswiran na igirain aloy sa paraman wallah igirain aloy sa wagamaw wallah sa hadith wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajilat qulubuhum na makagdam sa kalakagyang kuto mga puswiran la hawla wala quwwata illa billah di tito miya rateyati ko Allah subhanahu wa ta'ala bisaksiyan Allah subhanahu wa ta'ala sa diyang kay Al-Quran yan o yan na pupungusiyat si fulan pupungusiyat si ustad na alun mga day amyag nang basagyan ka ng apusuka pira timan ni ayat amyag bansiyan miya ka pira makagiraw aswallah andarin yan arus miyulog sa giyong kutak yan ka antawakan umiyang besang kutatanginan ka kamustahil ubot upan arus kupusuka innamal mu'minun kadung-kadung mamagadatan إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وسما بدأ كنا بكم من
Ang sa parataya. Musa mapadanap ko pagwagyan ka na may ito paratayang ka. Ugay na ad nakatawa na may ito asabab. O kapakalalambas o mga wasi at pagbuwan ng mga ulamat. Rila ako niyo kakanabakan na ibandingan. Ugay na tumuna ka na mapakaw na kanrakanoya ka amay. Bidun na pibandingan na ka naging kaya bandingan na ka na pinggulolap mas yung kanina pinggulolasan. Amay pakalambas naman. Tumaya ka hindi ka sa sarumani. Mga pagari ko mga laksaran. At ang Allah. At nakatawa na ka na may ito asabab. Amya ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akabuto ka lang sa manusia. Sangkutu awasiat. Sangkutu panduan. Sangkutu ayat. Sangkutu hadis. Amya ano yung sangkutu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyang kanan apo sa manusia. Langon tanong na napuso yan. Na anda na ikapakang ganun kaya sa timang amarata na mititik agyang kutu may itam sangkutu apuso yan. Na amay ka mapakadagli na yung puto din yan, ikang galabak sa marata. Na makadagal lamang musumay tamsang puto puso yan. Taman sa kalang puluban yan, agyang puto puso yan. Makaitam sa puso yan. Na daakan yan aayat, umapun na sa puso yan. Daakan yan ahadith, umapun na sa puso yan. Daakan yan apanduan, wasiat, umang ulama. Ubon, bupakatanod, ubon, kabuwag, agyang puto para kaya. Sabab sang puto, yan ang pulubi, sang puto puso yan. Apalin ng kandero katanustaan. Siya kung katatarambisan yan, ada pagpakailan kung mga tao. Subhanallah. Kullu bani Adam akhta'un. Kenapa tanuanan pawing siku kabdu sa tanu kabduribat tanu. Langon tanusan bilagi-lagi langon tanu kabduribat langon tanu kabdusa. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Ugay na siya tanu kini makam bina-bina. Kabduribat ako, kabduribat ka, kabduribat siya kato, kabduribat tanu langon. Ugay na ayak kapakang bibina-bina tanu. Na siya kaya ditubat. Nasaka nakataw nakamari kan madudusakan na di ka pun ditubat. Ika-bingka dan kebar sa kiyang puta, rilaya kong kaya Allah. Bari ng magan. Mag-isampay sa pera ka minutos. Agiyan ko ba, diyan ko tuba ka ginawa. Rilaya kong kaya Allah. Astagfirullah. Wa atubu ilayh. Ano ba ng magan mga pagariyan? Uyan na. Agiyan ni mala abulong agiyan ka na kakatubad ng balik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya pa ko maulan-ulan. Naulan-ulan na ya alimo. Apag-examine tanuron wallahu subhanahu wa ta'ala. Ulan-ulan na ya agagaw. Apag-examine tanuron wallahu subhanahu wa ta'ala. Ulan-ulan na ya asa disaya rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Namiyalapis upitong tamanan alapis. Ulan-ulan na ya asa ditubat wallahu subhanahu wa ta'ala. Namiyalapis lagi upitong tamanan alapis. So Allah subhanahu wa ta'ala. Na inad niya sa mga kaan niya. Na uriyan ukiad na niya kumakaad niya na piyakang binabila yan. Inad niya sa Adam. Inad niya sa Malaika. Inad niya sa Jin. Piyakang binabila yan. Nagyang puto ang mga kaan niya. Uriyan niya na piyakang pangkapangkat yan sa mga kaan niya. Na ayaw nga puro ipangkatan ko mga Malaika na sa Jibril a.s. Na ayaw nga puro ipangkatan ko mga Jin. Amyong ter na sa Iblis, la'anatullahi alayhi. Na ayaw mapuro ipangkatan ko mga manusia na sa mga nabi. Na ayaw mapuro ipangkatan ko mga nabi na sa mga rasul. Na ayaw mapuro ipangkatan ko mga rasul na ayaw mapuro ipangkatan ko mga rasul na sa Ibrahim, Abuso, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaw man abitit naman ang imapuro ipangkatan na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Agianan anabi na skanoy niya pili a umat yan a pinakamapi a umat. Serta may pinakamapi ang umat. Andi man ay kaptalo at ang mulay sa pinakamapi ang umat. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Siyempre sa marata. Sibikalo sa mapiya. Paparatian tanus wallahu subhanahu wa ta'ala. Gina ni kakabaluin ka. At ito umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inad no Allah subhanahu wa ta'ala sa mga masa. Inad niya sa mga masa na ay pinakamapi ang masa na sumasang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inad niya sa mga rabon, mga ulan-ulan na ay pinakamapi ako mga ulan-ulan na giyon kaya ulan-ulan Ramadan. Ulan-ulan na ay asa din yan magdam agyang puto akala yan iarga kapan diyan. Sa din yan magdam agyang puto akapian yan. Sa din yan magdam agyang puto kasusunor kadalian sang kay Ramadan. Wallahi azim, laysa fi qalbika iman. Da mapapadala ang aparatiyas ang kanan apuso ka tubag ka pala. So mga sahaba, ridwanullahi alaihim, 6 months before, na mula pa na daga pa ka Ramadan na, Ya Allah, Allah mabalik na Ramadan.
sekali. Niya kalagi 10 gawi buat alam ko Ramadan. Ino mga day, niya pamangling ako Allah subhanahu wa ta'ala. Sagi mo to masa ka kasusujud ka. Sagi mo to masa di ka sembahyang. Ya Allah sampai nak aku Ramadan. Kapag ay punaan na manang rakitan wa ibsumpay wallah sa kuto Ramadan na danyan din pamangling ako Allah subhanahu wa ta'ala. Madaglanan. Danyan pamangling ako Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan o kinisampay niya sa kuto Ramadan na pitit tila kepiampan. Ini indiray nun yampan. Pagari ko, diyan kaya Ramadan ay punanalo sa kuto kagawin yan. Ya baghi al-khairi aqbal. Hoy, tama mo ba yung gagalabak sa mga bibiyang? Pakandig lang na sa mga galabak ka. Waya bagay syari aksi. Iska amapasang ikaw gagalabak sa mga rarata. Apa yang tinakla siya marata? Pinalanda ka! Iya sukudan! Muling anak Allah! Miyapa sa lagi sukan darwa ka! Baka dituya! Likan Allah sa mga paminto ang suga! Likman niya sa mga paminto ang punaraka! Iniktan niya sa mga syaitan! Uriyan niya naging kaninggir ka na agyan ka na nanganin na ipkarawangit Allah sa kanwa. Baka wala ito siya. Ina ni sa bapakyab tugiran sa kubano Ramadan. Mga tawa ay simba niran na sa Ramadan. Mga tawa ay pilkiran na sa Ramadan. Mga tawa ay niran disusuat na sa Ramadan. Kenapa sumiyanin ko Ramadan? Kenapa sukadnan ko Ramadan? Asalnya sa Allah. Subhanallah. Ano mga tawa makawa sa Ramadan? Miya mosa. Miya nahajud. Mitarawe. Uriyan di magawi ko Ramadan. Miya na sa masjid. Uriyan di magawi ko Ramadan. Duminak sa muyang. Mga tao aayap simba niya na Ramadan. Manang pernah sa Ramadan na pure ka pemulaan kanya sa paratiya dari. Pure ama pemulaan niya nakagyang puta. Pure ang paratiya. Naalagi diyan na mitlalahu. Kama kala alaihi salatu wassalam. Naalagi diyan kumasin ba? At iku Rasulullah. Ino to. Pamasa naman. Na api yang akan misisigoy sa kuta kwarto nga. Na api akan mapapan ang minuntikan. Panganan agyang kuta kwarto nga. Na doon na pupukailer ka. Di ka trilay ang maka. Ina ka pagaring ka. Wata ka karuman ka. Na pupukailer ka. Wallahi al-azim. Di ka pagaraw kuman. Kakatawan ka. Suwallah na trilay ka niya. Obo at yung gina na paratiyatan sa kanan Ramadan na paratiyatan sa puto sa muyang andun di kipananarong ko Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah o pamakakiawi doon sa paratiyatan mo andun di ka nagatan ko bang na makaginutan na makapsumbayang ako ka mailay ako Allah bang ka di katawi mapuro ipangkatan susambayang ani sa puasa Subhanallah Allahu Akbar, Allahu Akbar Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sukan alamat tanong nagupangin syukur tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mapiagin na apkali mo limod tanong. Kapkatukawan tanong so ribat. Kapakatiulin tanong. Ipay na tanong. Tapi akan niya kasagit sa masagit. So niyan nasuka lalayamin niyo na makalalangas ako sa social media na sa personal agus sa alungan na dima at na ayab ugurang na pamantol ng sudial di parusyatan. Hira man ito makapantag ko para tiya, makapantag ko alungan na mauri, makapantag si ko hadith, Quran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Higirap man ito mga bandingan na ayamida ito naging utakapangalangas. Lagi doon pa maukan duduy. Makalalangas ka, no? Ayun ako pa maagyas na gitikan oro. Agyong ko ito pag ganapitarawan na pamang ninakan rano ito nila. Sa ikukalang ulang yun. Sa ikukalang ulang yun. Uwi, nakanabaya ka pamang niya koronarila, naubaan mo ito karibatan, kapiyakin nakakarano. Wayat man nakabayatan na discuss na no nagyang ko to kanduduy na ipo sa pagunay na tama sa kapusan na makasisinga sa mga mama na makakakras sa mga bibig. Uy, nasa website matatloban niya na naging kay fit for Ramadan inshallah subhanahu wa ta'ala naging kay maganda sa makamataos kaya so habang sa Quran naging kay fit for Ramadan na matas ako saya bali na saya pagkanero na anto na uno ni kato sa butatan ng Ramadan si ko Quran lagu si ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Sigo Quran na ketun ka sangkut suratul Baqarah agi mutaqaddir Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sagyang kaya ayah nasabut na ka andun unang ikukuman o Ramadan nagusabot na ka o inugyo to'y ikukumun o Allah Subhanahu wa ta'ala. Sagyang buka ayah sabut na ka agyang kutuwa kapandian ka-importante niya. Pagka nairo na ya ayyuhalladzina amanu. So kapag nanalo Allah Subhanahu wa ta'ala sa Quran na madakala pananaluan yan. Hay sa kanwa miya marateya. Ya ayyuhan nas. Hay sa kanwa mga tao. So Allah na di pananalo sa saka tao. Ya ayyuhal insan. Ya ayyuhal di pananalo sa saka tao. Kagi ayak kalilid asimba asuguan Allah Subhanahu wa ta'ala na kanda kadakal. Kang grupo aditan ron di kinggulalan. Dito isabab aso Allah Subhanahu wa ta'ala katun nga sa Quran na aya kalilida ka pananalo niya ko mga tao na ya ayyuhan nas kanda kadakal. Ya ayyuhalladzina amanu. Heis kana miya marati, heis kana mga tao. Na aya sibuk na kasan pagariakan. Nasagyo kaya talwer ka sa ya ayyuhalladzina amanu na kenapa aya bu miya gedam kana gibo ginawa ngadi. Sa tao mas uliang ka atas tanggungan ka si karuma ka si wata ka si pagari nga ari nga sa tao sumipapaar ka ang makukontrol ka sa kamama sa kawali na kailangan ang magdam ka aso ipaturay sa'yo Allah ipaliwat sa'yo Allah na kipaliwat ka ki karuma kiwata ka di ka di mo sa ama di ka pa mo sa swata kami akhir beli di ka pa mo sa si misis kami akhir beli sa kabuyib surga. Niyabi sa hadith Rasulullah SAW, ayaw kung dalapa sultan ng surga, Allahumma amin, namundan ng surga. Nagyong ito, yadkhulun al-jannata zumaran zumara. Kang grupo kapag sultano. Kenapa kang sarataw? Kang grupo kapag sultan. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus shiyam. Kata ya sukukuman yan. Ini paliugod ka ng surah Ramadan. Bukan tiap bengi. Ini paliwat terkanu surah Ramadan. Ya Tuhan Allah Akbar Allah Akbar. Uga ina ino taro tutumyar kagi ka so maghrib na may itu iuras. So Aisyah na kagi siya tanong sumbuya na api ang may kalas bibi tanong sumbuya. Da muskilaw. Ina. Ini paliwat terkanu surah Ramadan. Ini paliwat terkanu so kapamo sa iku Ramadan. Kailangan ang magdam ka, agi mo takyator Allah kutiba. Ini paliugat. Na aya maanaw paliugat, wujub, na basta ibagak ka, na siksaan ko. Kailangan nasabot mo ka na. Kenapa bu aya maanaw wujub, na batik kaadad na, sigatan ka, sa alawan na mauri. Uli na sa dunia. Di. Kaupama ka makatitindag so, agama tono, agama Islam, parinta, agama tono, agama Islam, urian niya nakiato kawan, udato, ang pagpangokom, asa ka, na di ka pamuasa, magugang ka sa mga syurutian, nagusa ka na Muslim ka, nakita na ka, agyang kuta ko kumanyan, sa kasising ka sa dunia. Naliw pa sa agyang kuta, anuman ang mauli. Napat amyang nga aloy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sa mga tao, pembuka ko puasa, adapan makatimpos, o paman, adapan mga masuras yan. Nung tanong ay paggadwa ka ng mga siksa yan. Basta paliugat na ad na siksa yan o po na kami bagak sa sabab yan. Yan nga ngayon eh. Pitagin na po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kuto ang mga tao. Agkibibitinan ang kuto ang mga sakiran. Dad na suyawiran, lumalakas siran. Makakaka ang mga ngariran. Taman sa gindi ang mga pangitaganiran. Subhanallah. Kaya billah. Ini sa iyan. Sa gindi mo ito ang mga pagyan na dua malaika. Anto una yung mga tao. Una yung mga tao. Tignan nagyang ka na sa mga tao. Pembuka silang sangkot tapos ada pan mamaso ibubuka. Yuto na miya muasa. Ugaid na luhur na miyo ka. Na ando na pan mga deso tao ada din pamuasa. Di ba? Mas malay ka siksa na di yuto. Subhanallah. Na kutiba alaikumus shiyam. Ini paliugad pa kanu suka pamuasa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sebut na sa Uthman na sumya nga una ang tano na disira naman budi para pamuasa ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini paliugat kiran mamuso kapamuasa. Ay sebut nanu saya na mala ini asimbo. Kabenar wallah ko mga urip niyan. Kakana ba pimbabagu sa giyang kai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami ti dembes adan adi pakapamuasaan wallahu subhanahu wa ta'ala ko mga urip niyan say ko dapat manabi sunabi. Dapat manabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumya nga una agama na ipapaliugat kiran din Allah subhanahu wa ta'ala agiyang kai akapamuasa. Okay. Gina isa kitanggad sa pamikiran ka amya kalalab si asim. Di bisa ka pagalangalangan. At ini paliugat ko mo na nakataya taman iman to na ipapaliugat. Miya tanggad sa ginawang agari. Agina na simbanan amya kalalay ay miya kalalay pangkatan, miya puro ipangkatan, miya panapan. Ada din mada taman iman. Subhanallah. La'allakum tattaqun kata Yesus sabab. Ino tanong pemuasa. Ino to ini paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala. So Allah na karim, rahim. Subhanallah. O pa maka ingulalan ka so paliugat ka na kanabaga matag disiksa kambelasang ka Allah. Subhanallah. Kanabaga matag disiksa kambelasang ka Allah. Abadi ka benar Allah subhanahu wa ta'ala akasimba tanuron makasumbayang tanong, makapamuasa tanong, aapya dada bala sa ibigin niyan tanong nakabnar nito Allah. Kagiyabuakyan na niyan raka nakabnar yan raka nito. Nakaidi, kainuman ng Allah sa siyang biyan niyan basa balas. Subhanallah. Ibarat yan na ibarat na sa gin kaya mga tao. Susad na sa ibarat na sa isang municipality Kapay. Gin na namayo sa Kapay, Masya Allah. Nasa ka mabubaling sa Kapay, na umakapamula ka sa kayo sa timana sa puna kayo. Kayo nga sa kay pragunon na umakapamula ka sa kayo nga sarili nga na buyo na sa libalan sa timana sa puna kayo. Oy, naraka panutas ka ni pragunon. Subhanallah. Nalagid mamuanan aso Allah subhanahu wa ta'ala na mas malaagyang kutwa kapdi gigaw ranon siko mga urip niya. Mga pagriya gina ulan-ulan na gin kay atuma ulan-ulan na madidiyan ka ang kutwa orasyan, madidiyan ka sugaw iniyan. Makasasaya na yan sa giyang kutwa dato o pa maka bandaw man isar ka no, pa makataluan dato. Nalakaan niya no na giyang kutwa mga igagudong yan, giyang kutwa mga tamok yan, giyang kutwa mga bulawan yan. Natigin na, bugangos ka sa isa ka oras, nasa din sa miyang iliyong kasagin ka na ng mga bulawan na kan, isa ka oras. Nasa din sa miyang iliyong kasagin ka na ng mga bulawan na kan. Nalagin mo buhay Ramadan, panak panong subalas. Subhanallah. Sa din sa miyang iliyong kasagin kutwa, sa din sa miyang galabok kasangkay Ramadan, wa ana ajazibihi. Takap subalas yan, di mapamagitong, da mapamagitong sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumini Rasul Allah subhanahu wa ta'ala askan yan narakakan nasakan mulaso. Ay mana yan, di yun pamagitong ay kalaian. Di yun pamagitong ay kalaian. Agyan kaya balas Ramadan. Nga. Tumugalin tanong sa aging kutwa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kalau saan sa tao pamuasaan niyan sa Ramadan? Aya sabab akapamuasa niya no na parati aya kanaba adat. Bila so parati gusto adat. O pamakaska na miya mo sa Ramadan na aya sabab agya pamuasa nga amitititik sa puso kay ni na adat ka akapamuasa nga agusi ina ka kagim miya mo sa siyama ka na miya mo sa si ina ka miya mo sa si pagaringan na miya mo sa siringan nga natiga na mamuasa ko mamu. Na adat ito. Kanaba utong parati aya. Aya to sa parateya na dapa mo sa siyama ka, dapa mo sa sina ka, dapa mo sa supagaring ka, mga siringan ka, ugay na pumuasa ka biga katawan ka Ramadan na gyuto na iman parateya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na magpakatulin ka na Roman. Agyang ko to ni at tanong. Ano na rin ka pumuasa nga? Kay miya mo sa siyama, kay miya mo sa sina, not counted, supuasa nga. Ha? Imanan wahtisaba. Ikadua, nagyang kutwa singanin ka kubalas ama papadalam sang kai Ramadan. Singanin ka sang kutwa balas ay ititigar Allah subhanahu wa ta'ala mandidingan ka maiinam ka agyang kutwa imgay wallahu subhanahu wa ta'ala. Katawan yung inudabano ya wallahu subhanahu wa ta'ala akash agyang kutwa mga balas tanong sang kai adunya agip mubuluan tanong. Kami alis sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au pamabuha katawan niyo law ya'lamuna ma fi nida
O pamabuka katawan irani kala ibala sa giyong kuto akapagbang. Giyong kuto akapagbang ko. Laskah mga kali. Na di Iran ibang babagay ang lugar tama sa di Iran kabunutan sa riba. Di ako agipagi kubos kayo makapagbang. Sebab sa kuto akala balas yan. O pamakaya mapatatago na balas na o makapagbang susa katawa mama na isa Montero. At na makapagbang. Do. Di na ni sabab di pagkasino Allah subhanahu wa ta'ala ka matala di ko nagibiyog tama sa ruagon panunurugo sa kong utamay ko at mapita na may opportunity ako at ni sa milyon na so Allah subhanahu wa ta'ala inusukala abalas sa surga ay titigarap ng Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na dito yung manidingalingan ka masisingayo ka aarap na ako Allah subhanahu wa ta'ala ino ako pumasa ka ay sukala abalas sa mapapadam saya. Ngayon isa ko mga ulama, anto na itaman, akala abalas, ang mapapadalam sa surga, anto na itaman, akapi a surga, bata nun pa man gaging kaya mga midadari, di man kaya mga mansiyon at timbalay na pulsa bulawan, pulsa muntia, anto na nun, itaman, akapi a surga. Digaging ko tayo isa ko mga salaf, ako pa mabu, kaswallahu subhanahu wa ta'ala, na iniidin niyang kumano siya, akaw maon o kapatay sa giyang kuto akalang kawan niyan kuwanay niyan ay titigaron Allah subhanahu wa ta'ala sang kuto turugan niyan ay titigaron Allah subhanahu wa ta'ala upama ka iidin Allah akumas kanyan nakapatay nagumas kanyan akapatay sabab sang kuto kiya baya iyan kiya suno yan sa kada abalas tuman yan sa surga subhanallah ipatay niyan kiya suat yan kiya baya yan ano nga nagkagda mga pipiya ginawa. Bukan sa isa kamilyon, iputay ka. Abu baya, di. Iputay ang awid akal nakatulis mo yan yun. Iputay ang awid akal pamagutan mo ka sa mga siringan ka. Gato kang niran na sa kamilyon mo. Subhanallah. Subalas na kailangan nagyutoy ikan o purpose tanong. Na o pa makagina ni mapurpose ka, gina ni mapaniat ka, para tiyang Allah subhanahu wa ta'ala, so katong sa ingasang Ramadan, singanin ka sa giyang kuto balas ay titigar Allah subhanahu wa ta'ala bufira lahu ma taqaddama min dhanbi na liropan na susayaw sa dunya na iprilar ka Allah subhanahu wa ta'ala sa mga miyangan dudusa ka ang mga iito adusa kapiadang kapan pamangyarila mga iito adusa kanabalangon adusa kaso mga aala adusa na di kirila Allah subhanahu wa ta'ala tama sa di mataubat tama sa di mapamangyarila Allah subhanahu wa ta'ala apir abananang kapangkap Allah subhanahu wa ta'ala kasi mga ito adusa na eprilar kautu Allah subhanahu wa ta'ala tama sa kanabiya mo sa kaging Ramadan na muri pre pagulin tanong saya na anto na mga syurut kaya dito na kaya pasada ki Sheikh subuso mga muhim mo isang oras okay. Anto na mga syurut akagapaliugat o Ramadan sa ikopitang guys sa anak kita no baga na syarat yan na al-Islam so kamu muslimi ko tao mabaluy ka ang Muslim o pa makasutaw na Christian Yahudi kanaba Muslim na kanabon paliugat suka pamuasa di yung paliugat suka pamuasa ago api amia muasa ka naman Christian na pumuasa katigiran na pag-isamang tao sumasabay sa mga Muslim na di pantari masuposan niyan sabab sa giyong kuta miya daon so syarat akabubaluy niyan ang Muslim okay na upa makaskan yan ng balik Islam isumpat ng naging mga pakislamay upa makaskan yan ng balik Islam sa giyong kuta kada daw barat yan mimbalik Islam iman to amutu anuman na Ramadan ang balik Islam yan na miya paliugaton ang kuta puasa sa giyuto din oras akya giron niya na asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nakita rusiyan ang kuta puasa ipong sang kuta daw o ipong sang kuta mautu anungan taman sa kasadap po anungan kami abaloy ang Muslim miya paliugat mas alanan ay nilangit na ron ikadwa asyarat akakabaloy apaliugat agyang kai apuasa nagyang kutua ayat po na mukallafan mabaloy sutaw ang miakir balig agumata tanor apamikiran yan ayam miakir balig nagyang kutua sumanguda minguda-ngudan kapakain na mga ruma sumanga bubay miragaragan kapakain na pangarumaan na kailangan ami akir balik sutaw ay sabut na sa naswagi sa mga wata ay kaririga 5 ragon, 4 ragon, 3 ragon o di na 7 ragon sudah maakir balik
Katawan nga sumiyakir balik gusto dumakir balik. Na kanabagiran nagi paliugat so kapamosa. Bangkakiran tagalan. Bangkakiran lambitan. Da asimba ay ni sugu ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akablambita kuwata arumwar sang kuta sambayang. Supuasan na kanabang nga iplambit kuwata ka pituragun edad adinyan gagaw bapamasa. Ugaid na sa mga sahaba ridwanullah alaihim na priningan niran sa mga watairan sang kuta kapamuasa. Adin amya sima ka na malataw. Labi 30 edad di manto. Tama ni manto na di din makapamuasa. Tama ni manto. Ini po ang kukyap muda niya na tama ni manto na di makapamuasa. Ino to. Ini sanakan. Ino ka di pamuasa. Askan na miya kalala ka mama. Dia kena kiatigin ke matang Allah kadian ke kagian tigin kuwata ako na dia ko din pa pamuasaan sa kina api ako kabayan na dia ko din pa pamuasaan kay plambitiran ra kana dia hindi ka pamuasa kailangan una pa ako tama saya kaya lang man kan napkan kana ko sa dagan ka tapagi so ka pamuasa mi akir beli ako na dagan ka tapagi bituro na ka pamuasa natamani man to na dia kan ke suka ora butang ongosa kay putay ka nakataw ako na kailangan na tanong na training tano sa mga watatan papata apapakal. Apa sa mga sahabat ridwanullah alaihim na ihira miya karan niya giyang kutwa kapteng kasiran amiya kagedam sa kaur sa mga watairan na iliwiran sa kalama-lama na sugay-sugay sirang kaasar bu manayaw agiyang kutwa maghrib. Masyaallah. Gitu o kita katarbi ko mga wata. Wa ki umabegersi wata ka. 7 ragun, 8 ragun, umabeger o kaganian. Training na ko na kaya kapamasa ni ka angan yan ni hidewa lagi daging utama mama. Okay. Matatanor apa pamikirannya? Kailangan na matatanor apa pamikirannya? Sama no to na so kami at sudah alalagian mabun-buneg. Sabi saya nabuang mbetengan na diun paliugan suka pamuasa. Ha? Udi na special child da kurang sa otak ka na diun paliugan suka pamuasa. Diun paliugat agyang uta kapamuasa. Nah, adna tawa matatanong raw takyan. Ugay na pikaulugo naging butas sakit yan. Ito rin meso ito. Adna sakit pikaulugo na ban betema. Da kilalaan yan. Ha? Ando na ikukumano to. Agyang uta lagi dito. Nah, ibarat to pamakaskan yan. Na miya daun subeteng yan. Upama na miya muasa. Alas 4. Kagi ko alas 7 sa kapipita na miya ulugo na yung kuto sakit yan. Miya beteng. Miya ulugo na yung kuto sakit yan. Na upa makaskan yan na makatanod sa taman sa dipan kasidap o alungan. Ibarat yan nakagip man ko alas 3 na miya katanod man. O miya suyok man ko kamamano si Erong. Na itero siya supuasan yan. Itero siya supuasan yan. Okay, nawaya kaya pa katanod yan nakagip ko gawin na din kaunti supuasan yan. Ha? Sa lawak man ito masalah, ipilingit na noron to. Ikatlo na ayakuna qadiran. Mabaloy sutaw ang makagagaan. Sumiyalo kas, di niya ang gagas yung kapamasa na kanabar ka ba papaliwad sa kapamasa. Uwi na sumiyalo yung loksang lagi, ano to so, loksang lagi niya magusay sa kanuduy, paano daw so kanuduy. Kung makaduy kan din nabandag ka pa kaya magaganyan, oh. Ilay, pure nagi. Agyan ni akan udwin na, Masya Allah. Kasak natlagoy ka rumah. Tama ni mga yakap kila ang aragan na single. Ugay na yung matamdar na, tulo ako'y ka rumah, tulo ako'y kasurgaan. Masya Allah. Ha? Na, lagi dahil mas tumunira na kadudwi eh. Next topic, inshallah. Next year. Next year. Insyaallah, biidni. Nah, diyan ko tab kalukas na, diyan ko tab yalukas adi pagaga. O di nagkasakit. Adi pagaga na knabon paliugat so puasa. O gaid na sulukas na duka klase. Lokas makatatanod pa ng kuta pamikiran yan, agulokas amya mongaw. Basta lokas makatatanod pa so pamikiran yan. Upama na ay mana normal din. Ugay na miyalok si din. Na aya paliugaton na makapkiparat. Makapkiparat sa pagkakanian agyang ko tamis ken ko umanagaw eh. Ha?
O pamapmang kami ada sa kama manusia ikabiungaw, di niya kakilala si ama iyan, si ina iyan, si wata iyan, si pagarin niya. Di niya kakilala, da, o pamanabiungaw, miya pasad. Miya ada sa kama manusia ay, lagi dukiyang kumiyasoy sa ikaririga. Na da apaliugaton. Di yung paliugat sa puasa, di yung paliugat sa kaktiparat. Ha? Dua kelas ya dok, kailangan katan ulit na penanan. Tapi ang mga guru na ya, pati ulit na irambu, bayaran na pati ulit na may. Ikadua na giyang kutap kasakit. Na kanabaon paliugat sa kapamuasa. Okay, natlo ka klase sub kasakit. Tlo ka klase masub kasakit. Kasakit, ama kapi sakit. Lagi do pa mawagin mo tamatag ben lumasa na tiga. Ay do na mo ako lumasa na ako. Gari di ka pa kay. Di ka pa kay haram. Makap asakit. Magagaga nga. Pamanagyan mo kaya kayo abanang ka na tiga do di ako di kayo na o mana ko dun. Di ka pa kay. Basta amakap asakit. Nagkitarus ka din sa puasang ka, paliugat din ang makapamuasa ka. Ikadua sakit, nasakit amateng ka. Sakit amateng ka. Ang mga lagi di ganyan o kebinasaan, di ganyan mga kebinasaan. O pamana kalubay ka ba, ugay nada kebinasar ka. Na ay ini kukum sa'yo mga ulama tanong na kapakay, amuka ka na kapakay atau marus ka. Okay. Kapakay amuka ka, kapakay atau marus ka. Okay, na umuka ka, na kebuyo na nakabuto, amay ka makabagar ka Koreano Ramadan. Ikatlo sakit, nagyan ko to sa sakit agrabi. Dingkapiya. Diyan ko to sakit agrabi na haram markakigari. O pa man na ano pa ma diabetes ka. Diabetes. Ano pa ma ulcer ka. Ang katawan na ibutay ka. Natika idu para hindi ko wala api ang urun miyatay. Miyagagita ka. Ini sa paruga matanong gamis lang suka pangit. O pa man natika tigtigr nang na api ang nini patay na para at least na saya ko Ramadan. Gari miyagagita ka. Kaya paliugat ka na makabuka ka kaputay ka. Okay. Na kailangan nakasagutan na ng to. Ha? Na dua klase sub kasakit. Anap kasakit grabe kapakaya mapia, anap kasakit grabe adinin kapia, ada chance yan ubang mapia. Sub kasakit ada na chance yan ubang mapia. Pamana grabe na gimuta sakit yan. Na ayaw ko kumano to na makapkiparat sa kanyan, lagi dulok sa makatatanod, makapkiparat sa kanyan. Okay. So masub kasakit ang possible ad na kakapyan yan o pa man grabe isakit ugay na possible agapya na kanayaw niyan din akapakabagriyan na kabuya din yan agi mutaposa na ustad miyatay bulan miyatay inipatay niya na adna utang niya na Ramadan anto na isuan ay asuan na yo aska na mga mata na kapakay abuya din yo so puasa ang kuto ha miya wafat alok siyo pagarin niyo tungan inyo ginawa inyo o aya puas ami babagak yan utang yan ada niyan kabuya di na 5 gawi pemuasan ka askawat ayan 5 gawi pemuasan ka askalok siyan ustad kapakaya 5 kataw kami na pernanan mamosa o ay kapakay penanan at yung mga ulama tanong ha kapakay penanan na ikapira nuto syarat ikapira, ikatlong, ikapat. Ay ako na mukiman, mabaluis kanyan ang maka-iingad. O pamana ka na ba di palalayag? Diyon ko ta maka-iingad. Napaliugat unso, kapamosa. So di malaya-layag, na kanabawon paliugat ka kapakais kanyan ang muka. So di malaya-layag. Ay pero nakapalalayag, nagyang kuto amia pakayar ka suka pangasar sa sambo yang sabab sang kuto kaya yung kapo inged ka amia ka peluto ka sang kuto kasungka ko sa balay inged. Iman to na miya suka peluto ka restaurant. Sumunga sa Riyadh, bunga sa Riyadh na sunga sa Madina, restaurant na baka mawid sa bugas sa ulino. Miya suka peluto. Na. Gina ni ikapata kondisyon. Ikalima para ko mga bayi. Ikalima para ko mga bayi na al-khalwu minal mawani'. Kailangan ada ang maka-arnon. Da maka-arnon sa giyong kutwa kapumuasan yan. Ibarat yan nasa ikong mga bain na miyang mas kanyan o bisita niyan. Sa giyong kutwa kiyaw maun o bisita
na haram mereka abubayakan ubang kapan tarusan so puasa nga nya pasad so puasa nga kangan di kapan kagirawe ay may itu bola mo kaysa gugoras tiger na kan din da tiger na kaon miya ka masuk bisita miya putol so puasa na upa makaitarus ka na not counted na kabuyin na kapan to agi mo tarang ito na pada masalah ayan nagyapa ka man yan nakagiyupungas ako sumiyong ako sa desel ay man na desel si kumakang udan na niya sa sabon antay di sumasabot sa desel nantay sumasabot sa desel miyat nusod di sumasabot sumiyong ako sa desel si nada ko pan mga tingas na miyay layar nagyong ko to miyay layar nagyong ko to bisita da ko mga tingas miyay layar nagyong ko to bisita anto na isunakan niya batal suposang ka kagi ayak kailayang ko na sa iko dan kapan kapakatengkas o pa makaayak kailayang ko na kung oriyan kaya pakatengkas ka na miya ka umar ka sumiyo ka sa disel apagka udas ka miya katengkas ka na korek suposang ka okay kailangan nakasabutan ng mga bay na miya masuras Assalamualaikum.